Sa ilalim ng National Sewerage and Septage Management Program ng Department of Public Works and Highways ay kinakailangan lagyan ng bawat tahanang Pilipino ng kubeta at Poso Negro o septic tank. Pero sa isang barangay sa Ciudad San Fernando, may mga tahanan pa rin na wala pang kubeta at walang Poso Negro. Si Rachel Pawid ang may balita. Batay sa tala ng World Health Organization o WHO, lampas 2 bilyong katao ang hindi nakagagamit ng maayos na banyo o kubeta. Mahigit 7 milyon sa nasabing bilang ay mga Pilipino. Isa ang City of San Fernando, Pampanga sa maituturing na highly urbanized cities o HUCs. Pero sa likod ng progresibong syudad ay literal na nagkukubli ang isang suliranin. Ito ay ang kawalan ng kubeta o Poso Negro ng mahigit 100 bahay ng Barangay Quebiawan. Dito sa Ciudad San Fernando, ang Barangay Quebiawan ang may pinakamataas na bilang ng bahay na walang palikuran. Isa na riyan ang pamilya ni Sam Miranda. 3 taon nang tinitiis ni Sam ang pangangapit bahay sa tuwing sumakit ang kanyang tiyan. Mahirap po yung walang CR, lalo na pag time na gusto mong mag-CR, iintindihin mo pa yung natutulog, gigisingin mo pa. Lalo na pag pagod, siyempre mahiya ka rin. Kailangan mong tiisin, sir, hanggang magising hanggang umaga yung may bahay. Nagtayo naman ng isang kulob na poso si Sam upang gamitin ito bilang panligo at ihian. Pero madalas kung hindi na matiis ang pagsakit ng kanilang tiyan, Doon na lang po nagsisiyar doon sa may poso. Actually, nakatakip naman po, kaso yun na lang po. Tiis-tiis na lang po. Sa may, sa may likod. Sa ilog? Opo. Sa may ilog. Naghuhukay po doon sa may lupa, tapos ibabaw na lang po. ikinagulat pa ng aming news team na sa mismong poso kung saan umiihi at dumudumi ang pamilya Miranda, ay ang mismong pinagkukuhanan nila ng pang-araw-araw na pangangailangan sa tubig. Pangsaing po, tsaka pangligo doon na lang po sa poso. Actually, sir, yung tubig ng poso, may amoy na po. Ayon naman sa punong barangay ng Quebiawan na si Henry Lugto, mga informal settlers sa kanilang lugar ang kadalasang walang maayos na kubeta. Pero ang mabahong suliranin ay ilalapit ng kapitan sa city government. Nais man umano nilang patayuan ng banyo ang mga residente. Hindi rin kami pwede basta-basta magtayo ng mga konkreto na alam namin ay private property, yung lupa. Ngayon, makikipag-ugnayan kami, unang-una, siyempre doon sa may lupa. Then, ilalapit natin sa city government siguro para maibsan yung mga problemang katulad ng mga ganon. Ang problema ng Barangay Quebiawan ay kaugnay ng household septage problem na tinututukan din ng gobyerno. Alinsunod sa Philippine Clean Water Act of 2004 ay inilunsad ng Department of Public Works and Highways ang National Sewerage and Septage Management Program. Nakasaad sa nasabing programa ang pagpapatayo ng mga pasilidad upang malinis na babagsak sa mga ilog at dagat ang wastewater o maraming tubig. Isa sa ina-address ng National Sewerage and Septage Management Program is yung open defecation. Hindi man yan open defecation, but diretso yan doon sa waterway, which will pollute our water bodies. Kasi ang end niyan, lahat ng mga water bodies natin pupunta yan doon sa mga main river system natin. At yung mga main river system natin, papunta lahat yan sa Manila Bay, which we are now addressing. Paalala naman ng DPWH, pananagutan ng lokal na pamahalaan ang bagsak na sanitasyon ng nasasakupan nito. It's really the mandate of the local government officials, no, regarding dun sa health and sanitation ng mga community. Nandun po yan sa local water local government code. Nandoon po yan. Sa huli, target ng DPWH na sa taong 2020 ay tinatayang 40 milyong Pilipino na ang makikinabang sa maayos na septage treatment facilities tulad ng kubeta. Ako si Rachel Pawid para sa Metro Central Luzon News.